So, mura naman nagmanudo akong kuan. No? Diyos ko. So, ito yung pangpa-kinis ng kutis. Tapos lagay dito yan. Ah? Nagano na ako, naging pinkish na oh. Tingnan nyo. So, mamaya minudo na yan. Iyan ang bagong maske ngayon. Oso. Yan. Try ninyo. Maganda yan sa kutis. Tingnan mo, pinkish na. Pagkatapos nito, gawin natin minudo. Pati ilong din. Cute ng ilong ko. So, kayo din ha, gawa kayo nito. Dali mo na. Yan. Pangpa-pinkish ng mukha. Awa? Pink na. Ang liit na ng ilong ko. Parang zombie, oh. So, yan. Mamaya i-boiled ko. So, mask yan, mas. Huwag maingay, Klaus. So, wala na. Lubat na, girls.